Lapatserong Kusinero. Good morning guys! Tayo po ay magluluto ngayon ng Bicol Express with string beans. Tara, samahan nyo ako sa aking pagluluto. Let's go! Ito po ang mga ingredients natin. 1 kilong pork meat, string beans, garlic, ginger, bell pepper, onions, and pork cubes. Andito rin ang ating green chilies, bagoong, and coconut milk. Tara na, umpisahan na natin ang pagluluto. Maglagay na ng mantika sa pan. Painitin. Pag mainit na, igisa na ang bawang. Isunod ang sibuyas. Hintayin maging translucent ang sibuyas. Ilagay na din ang kamatis. At kasunod nito ang luya. Mix lang ng konti, mga ilang minuto lang ito. Ito, ilagay na natin ang 1 kilong baboy. Mix lang tayo ng mga ilang minuto. Hayaan natin ito ng ilang sandali para kumapit ang mga ingredients. Ang pork meat po natin ay napalambot na po kanina. Maglagay din tayo ng konting asin, pangkalasa. Mix lang ulit. Maglagay din tayo ng 1 kutsarang bagoong. Ito ay magpapadagdag ng lasa sa ating Bicol Express. Mix lang natin ng ilang sandali para kumapit ang mga ingredients na inilagay natin.
puntong ito, pwede na natin maglagay ng coconut milk. Isang pack ng coconut milk ang inilagay ko. Saktong-sakto lang ito sa dami ng baboy. Maglagay na rin tayo ng isang pork cube. Ilagay na rin natin ang green chili pepper. Hindi ako naglagay ng red chili pepper dahil ayaw ng mga anak ko ang sobrang anghang. Depende na sa inyo kung gusto nyo ng red chili pepper or labuyo, nasa sa inyo na po. Pakuluan lang natin ng ilang minuto pa para maluto ng husto ang gata. Takpan natin at iwan sandali. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang string beans. Mix lang natin at takpan ulit. Lagyan na natin ng magic sarap para lalong sumarap. Mix lang ulit ng ilang minuto pa. Ayan guys, malapit na itong maluto. Mix lang ng konti. Heto na guys, luto na ang Bicol Express with string beans. Amoy na amoy ko na. Ang sarap! Gusto ko nang kumain. Ilipat na ito sa malinis na bowl. Yummy, yummy! Pwede na po guys, kain na tayo. Guys, kitang-kita ang sarap. Ang sauce pa lang, ulam na. Thank you for watching guys. Bye everyone. See you in my next video. God bless everyone. Thank you to all my YT friends.
Wait lang muna guys. Tikman muna natin guys. Bago tayo uli mag bye bye. Ang sarap. Grabe. Super anghang guys. Woo! Sili pala yung nakuha ko. Kain tayo. Mapaparami kain ko dito. Sarap.